Din, anak mo. Hey guys, it's me Gab and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, papaturukan namin yung puppies and it will be the first time of them having vaccinated. And yeah guys, let's go. Traffic, OMG. Hello, baby. Ano, hindi naman ang nataya na. Hey, naman kita, babes. Dito mo pina-check up si Chelsea. Hey guys, so we're here and I'm outside with the puppies. And yeah. Naiyak. Okay ka lang? Naiyak si Percy me. Kanina. Panggaan din doon, kabila. Hindi namin ganyan. Yeah. Binawasan mo ang tubig. Kanina, hindi mo masyado pinaw. Huwag daw masyado pinaw. Bawasan daw ang tubig. Lagyan malambot ang tayo. Yung isa kasi kagabi talagang sirik. Kasi ang dami talaga dati. Sirik na sirik. Ha? Yung iba? Hindi ka maghapon, tapos may ilupak. Sabi niya, kung hindi daw ka palagi. Sabi ko, hindi naman. Hindi naman siya lambutin kanina na nagpe-play sila.